Pursuant to Presidential Proclamation Number 469, Series of 2018, which established April as Filipino Food Month or Buwan ng Kalutong Filipino, the National Commission for Culture and the Arts, the Department of Agriculture, the Department of Tourism, and the Philippine Culinary Heritage Movement are spearheading the month-long celebration on the theme, Kalutong Filipino, Lakas ng Kabataang Makabago. The FFFM 2024 celebration aims to empower the youth as leaders for promoting Philippine culinary heritage and gastronomy. Our culinary heritage is not just about food. It is a living testament to our history, culture, and identity as Filipinos. By preserving and promoting our culinary traditions, we are preserving a vital part of who we are as a people and as a nation. This annual celebration, we are not only promoting our rich culinary tradition and its preservation. We also promote increased local food production and consumption and acknowledge the hard work of our farmers, fisher folks, livestock, and poultry raisers, including our agripreneurs, who help ensure that safe, nutritious, and delicious food will always be available for every Filipino. Preserving our culinary heritage goes beyond simply enjoying our favorite dishes. It requires a commitment to safeguarding traditional recipes, supporting local producers, our farmers and fisher folks, and promoting sustainable practices in the food industry. It also means passing on our knowledge and skills to the next generation so that they can continue to celebrate and innovate within our rich culinary tradition. Together, let us celebrate the richness of Filipino cuisine and culture this Filipino Food Month. For it is in the flavor of our food we find the essence of our identity. Pursuant to Presidential Proclamation Number 469, Series of 2018, which established April as Filipino Food Month or Buwan ng Kalutong Filipino, the National Commission for Culture and the Arts, the Department of Agriculture, the Department of Tourism, and the Philippine Culinary Heritage Movement are spearheading the month-long celebration on the theme, Kalutong Filipino, Lakas ng Kabataang Makabago. The FFFM 2024 celebration aims to empower the youth as leaders for promoting Philippine culinary heritage and gastronomy. Our culinary heritage is not just about food. It is a living testament to our history, culture, and identity as Filipinos. By preserving and promoting our culinary traditions, we are preserving a vital part of who we are as a people and as a nation. This annual celebration, we are not only promoting our rich culinary tradition
and its preservation. We also promote increased local food production and consumption and acknowledge the hard work of our farmers, fisher folks, livestock, and poultry raisers, including our agripreneurs, who help ensure that safe, nutritious, and delicious food will always be available for every Filipino. Preserving our culinary heritage goes beyond simply enjoying our favorite dishes. It requires a commitment to safeguarding traditional recipes, supporting local producers, our farmers and fisher folks, and promoting sustainable practices in the food industry. It also means passing on our knowledge and skills to the next generation so that they can continue to celebrate and innovate within our rich culinary tradition. Together, let us celebrate the richness of Filipino cuisine and culture this Filipino Food Month. For it is in the flavor of our food we find the essence of our identity. Pagmamahal, lasap na lasap, sari-saring
paglaon ng panahon, sinubok na ng iba't ibang kalamidad o trahedya ang buhay ng bawat pamilyang Pilipino, lalong-lalo na ang mga Bicolano. Datapwat, patuloy pa rin tayo sa pakikibaka araw-araw upang maitaguyod ang pang-araw-araw din na pangangailangan ng ating pamilya. Hindi lang sa paghahanap ng pangkabuhayan, kundi pati na rin sa paghahanap ng mga pagkaing maihahain natin sa ating hapag. Lalong-lalo na sa panahon ng kalamidad at kagipitan. So, tunay ngang matatag ang mga Pilipino. So sabi nga sa kasabihan na ang mga Pilipino raw ay marunong mamaluktot sa maikling kumot. Isang ATI Certified Learning Site for Agriculture dito sa bayan ng Sangay, Camarines Sur ang tumatampok ng dalawang bukod-tanging menu na patok din sa panlasa ng mga Bicolano. Ang Vianney Farm ay may sariling bersyon ng pagluluto na ating matutunghayan ngayong araw kasama ang nag-iisang LSA cooperator ng Vianney Farm na si Ma'am Vivian Economides. So let us all indulge in the rich flavors of the Bicol region featuring the kurumbot. Musna, kakan kita! Nakatikim na ba kayo ng passion fruit? Ito yung bilog na kulay dilaw na maraming buto at kadalasan lalagyan pa natin ng straw upang sipsipin at mapapapikit na lang tayo dahil sa angking asim nito. Ang lasang iyon ay kahalintulad din sa lasa ng Passiflora foetida na mas kilala rin sa mga tawag na wild passion fruit, stinking passion flower, bush passion fruit, o kaya'y wild water lemon. Pakwan dagis kung tawagin ito sa Kapampangan, Maria-Maria naman kung tawagin sa Negros, pusa-pusa naman po kung tawagin sa ibang lugar, at kurumbot dito sa Bicol. Manamis-namis at medyo maasim ang lasa nito. Maliit na prutas lamang na ito na gumagapang at matatagpuan sa mga kagubatan o sa mga tabi ng daan o kaya sa mga kakahuyan. So iilan lamang ang nakakaalam ng ganitong prutas. Ano po? So mapagkakamalan pa natin itong ligaw na damo o kaya'y lason. So, at kung isa ka sa mga hindi nakakaalam or hindi pamilyar sa kurumbot, halina't simulan na natin ang pagluluto. So ayan, kasama ko ngayon ang nag-iisang LSA cooperator ng Vianney Farm. Ma'am, maaari po bang ikaw ay magpakilala sa ating madlang people? Magandang umaga po ulit. Actually po, pangalawang beses na akong na-feature dito. Ngayon naman po ipapakita ko sa inyo kung paano po magluto ng kurumbot sa amin. Sabi nga nila, wild passion fruit daw po ito. Meron din po akong passion fruit doon. Hindi ko akalain na ito pala'y wild passion fruit. Variety kasi siya, ma'am. Ngayon ko lang po talaga rin nalaman ang English nito. Kasi po ito po pinaglalaroan lang namin nung kami po yung mga bata pa. Ako nga po pala si Vivian Economides. Ako po ang may-ari ng Vianney Farm Resort. So, ngayon po, magsisimula na po tayong magluto ng kurumbot. Ito po ay hindi lang prutas, kundi ito na rin po ay magiging vegetable kasi po niluluto po namin to na isang specialty ng mother ko po na ginugulay po ito ginagataan na may sili. Of course, hindi po mawawala ang sili sa amin kasi po Bicolano kami. Yan ang tatak Bicol nun, no? Ang sili. So ma'am, pwede nyo po bang maipakilala muna sa amin yung kurumbot? Ang kurumbot po ay isang klase ng bush na lagi po naming pinapatay ito lagi kasi pag magtatanim na po kami, masyado po itong yung lumalaki at nag-i-invade ng mga na taniman. Kaya ito po talaga pinapatay namin to. Okay. Hanggang po sa nalaman namin sa mother ko minsan na nagluto nito, pwede rin po pala itong sinasama sa gulay. Nung panahon po na after bagyo yata yun na walang masyadong mga gulayin dito sa Bicol, ang mama ko po mahilig yun na pumunta sa kung saan-saang mga gilid-gilid. At nanguha po siya nito. At sabi niya, siguro naman, kasi kinakain naman yung laman nito, siguro naman, hindi naman to nakakalason. So, ang ginawa niya po is,
trinay niya po itong isama sa gulay. Mahilig po ang mama ko na maggulay ng halo-halo. Kung ano-ano lang po ang napupulot sa gilid-gilid, basta po ginataan, Swak okay na na po yan. yan. Swak na po yan sa aming Opo. mga bata. Hindi po kami nung panahon po, hindi kami mahilig sa karne, ganun. Ang karne lang po namin noon is manok. Ayun. Mga native Mga pa, ma'am. native pa. So, ito po pala, sa pagsisiyasat ko po ngayon, ito pala'y nakakapag-maintain ng healthy bones, nakakapag-prevent din pala to ng anemia, prevent cancer, nagko-control din po pala to ng blood pressure, nagmi-maintain ng healthy gums and teeth, at nag-overcome din po pala to ng kidney disorder. So, ibig pong sabihin, ito pala is marami rin po talaga nutritional value na makukuha sa pagkain nito. Pero hindi naman po siguro talaga araw-araw. Minsan-minsan lang, pag nagkikrave ka lang. Pero parang sa ma'am, sa mga nabanggit nyo pong nutritional value niyan, parang rich in calcium siya. Ano po? Parang ganun nga po. Kasi sa teeth, diba? Sa teeth, sa gums, tapos sa bones. Ano Kaya po? siguro So, yun nga. akala natin, wala lang. So, ligaw na damo lang, paglalaroan ng mga bata. Pero yun po pala, mayroon siyang angking nutrisyon, no, na mapapakinabangan nating mga tao. Ito pong bungang to, masarap din po itong paglaruan ng mga bata. Kasi po, pag pinap mo po yan, tumutunog po siya. Kaya nakakalibang din po. Di ba tayo usually yung bubble wrap natin, yung lalaro-laro natin. Kapag bored na bored. Kapag bored ka. Ito po pwede rin gawing ganun. Tumutunog po siya. So ma'am, siyempre po magsisimula siya sa flowers. Ano po yung itsura ng flower niya? Ang flower po niya is ang ganda-ganda. Ganito po siya. Ito na po yun, Ito po yung flower niya, pag flower pa lang, tapos po, naggaganyan na po siya, May nagka-cover po sa kanya na parang okay. feather. Oo, parang feathers. Ayan. Para pong feather, natatakpan po siya. Tapos po, ang i-harvest lang po natin para gulayan, ito pong nasa loob. Ito pong nasa loob nito. Ito yung mga bilog po. Opo. Ayan po. Okay. Yan lang po kukunin natin. So sa Bicol po kasi, yung kurumbot, parang ina-associate din siya sa mga buhok. Pag sinabi ng yung buhok mo kurumbot na. Ang ibig sabihin po nun, buhol-buhol yung buhok mo. Kaya kung mapapansin nyo din po yung feathers nung kurumbot, talagang buhol-buhol din po siya. So parang dito siya in-associate. I see. Nice to know. Okay po. So ito yung itsura ng kurumbot kapag hilaw, color green. Tapos po ma'am, kapag huminog na siya, pagka po mahihinog na siya, pero ma'am, meron yan ubal-ubal man niya. Oo, may ubal-ubal man ngaya, parang siya, nag-yellowish na po siya. Ganyan, iba na yung kulay niya. Hinog. Okay po. So ngayon naman po, simulan na natin yung pagluluto, yung sinasabi natin na bukod tanging may offer ni Ma'am Vianney sa ating lahat. Una po muna ay ipapakita ko po sa inyo kung paano po pag-prepare niyan after the harvest. Okay po. Since na may kasama po siyang libas. Ano bang English nito sa libas? Di ko alam. Kukuha po ako ng isang tangkay, tatanggalin ko po yung kanyang dahon. Okay. Tapos po, ipapop ko po siya. Saka ko po siya tatanggalan ng may mga pala po yan, ma'am. Yung seed niya po, tatanggalin yung seed. Okay. Tapos po, ilalagay na po natin siya sa isang gilid. Ayan. Ay, maliliit pala ang mga seeds nito, no? Ito ang seeds. Tatanggalin po, gamit po yung tangkay kahit po anong libas. Pwede yung gamitin. Pero since na nandun na po yung libas, ito po ang tatanggalin. And then, ilalagay na po siya. At ang magiging itsura po niya ay ganito na. So, dadako na po tayo sa pagluluto ng kurumbot. So, sisimulan natin siya sa mga sangkap. Ano po yung mga kailangan natin, ma'am? Ang mga kailangan lang po natin, yung mga usual na ginagamit sa pagluluto ng Bicol Express, mga ganun. So, mayroon po tayo, sinamahan ko po siya ng spring onion, meron pong sili, meron pong onion, meron pong luya, at hindi po mawawala yung tanglad.
At ito po yung isa rin na, di ko lang alam kung meron ito sa ibang lugar. Ito yung tinatawag na libas. Pampaasim po siya. So, ito na po yung prepare ko. Ito po yung ginayat na libas. Nilagyan ko rin po ng konting malunggay. Pampadagdag lang po to. Tapos ito na po yung spring onion. At ito na nga po yung kurumbot. At ito na po yung ginayat kong yung sibuyas, tanglad, luya. Meron din pong nilagyan ko rin po ng ano to sa Tagalog, yung balaw, yung alamang po. At saka po tinapa. Ang importante po laging may kasamang tinapa kasi ito po talaga yung nakakapagpasarap. May rich flavor kasi Opo. At saka po of course ito po yung gata. Meron na po ako ditong kakang gata. 2 nyug po siya. So, bali, 2 kalahati po yung gata niya na yung after ng kakang gata. And then, meron po akong kalahating cup ng yung kakang gata po, yung first extra. Of course po, meron pong asin. Hindi po kami naglalagay ng ibang seasoning dito, na gaya ng magic sarap or anything. Ito lang po talaga. So, natural lang opo. lasa So, magsimula na tayo. Okay, ma'am. So, simulan natin sa Didikdikin po muna itong kutsara. Kailangan pong didikdikin po ito. Ito po yung traditional na mortar. opo. So, ilalagay ko po yung sibuyas, yung tanglad, at saka po yung luya. Wala siya mambawang. Ano po? Hindi ako mahilig maglagay ng bawang. Pero kung gusto nyo po, nakakapag-add naman po siya ng flavor. Masarap din yun, syempre, aroma. Ako kasi hindi ako naglalagay usually. Ito po, ang gagawin ko po, dadagdagan ko po siya ng asin, ng konti, para po mas mabilis po siyang madurog. Kasi di ba yung asin medyo magaspang. Oops. So, dito na po tayo. Maglalagay po tayo ng 2 cup, 2.5 cup ng gata. Yung second extract niya. Yung second extract po ito. So, bale, 2.5. 2.5 po siya. Do the honor. And then, ilalagay na po natin yung dinikdik na luya, onion, at saka Yung lemongrass. So, sabi daw po kasi kapag ano tawag mo nga dito mo? Sa pagkasabaga, sa apoy ng wood, yung traditional, mas masarap po ang lasa. Mas lalabas yung rich flavor nung Ihahalo na rin po natin yung tinapa, yung alamang at saka yung sili. So, hihintayin lang po natin siya na maluto yung gata. Dapat po hinahalo lagi para po hindi ang sabi sa amin hindi makulta. At saka syempre, yung apoy dapat maganda. Okay. So after a few minutes, eto na po siya, Opo, pagka ganito na po siya, ready na po siyang lagyan ng iba pang mga ingredients natin. Uunahin po muna natin yung libas. Ay, maasim-asim ito. Tansya-tansya lang po yan, hindi nyo kailangang iubos. Tapos, ilalagay na po natin yung spring onion. Ayan, isama natin lahat kasi masarap yan. Tapos po, ito na pong kurumbot. Yung malunggay, mamaya na yun kasi pang-fill lang yun pagka yung sobrang dami ng gata. Matagal yun mauubos yung gata, kaya lalagyan natin ng malunggay. So ma'am,
itong niluluto natin ito, ano po? Pang ilang tao po kaya yan? Ang Kahit po mapapakain? 10 tao, Okay. pwede po ito kasi medyo maanghang. Kaya actually ito po panimpla lang. Gaganahan ka talaga. Hindi po ito inuulam na ito lang talaga. Dapat po panimpla lang siya. Pampagana lang. Opo, oo. So ma'am, magkano po yung nagastos nyo sa pagluluto po nitong kurumbo? Siguro po ang cost po nito, kasi almost naman lahat is libre. Nandito na. Yung binili ko lang dito is yung tinapa at saka yung alamang. And then yung nyug meron kami dito. Pero kung ikakalculate natin lahat, in 50 pesos, pwede ka na Meron magluto na, nito. oo, meron na. Para sa 10 katao na yun Opo. So nakatipid So ilalagay na natin yung malunggay. Huwag naman natin iubos. Ma'am, yung kurumbot ganda po ba, niya. available po ba siya all year round? Hindi po. May season Seasonal, lang. opo. Seasonal din po siya. Minsan po talaga wala kang makikita. Buhay siya pero wala siyang fruits. Wala siyang bunga. Opo. Kasi gumagapang lang Gumagapang siya. At saka meron siyang panahon na talagang wala kang makitang kurumbot. Ang ganda ng kulay niya. Iba-iba, ano, dahil dyan sa sili, tapos yung kurumbot natin nag-green. Pagka may kurumbot nga yan na medyo hinog-hinog, meron pa siyang dilaw-dilaw. So, very colorful po siya. Hihintayin lang po siyang maubusan ng tubig. Sama na natin to kasi maraming gata eh. Saka po natin ilalagay yung kakang gata. Sari-saring sangkap man ang pagkaing Pilipino. Ang pagmamahal, lasap na lasap. Sari-saring sangkap rin ang kultura natin. Ang palasang Pilipino, walang kasing sarap. Tinapay kakanin at halo-halo, walang kasing sarap. Ang palasang Pilipino, bagnet ng Ilocos at lechong sibong baboy, walang kasing galing. So, ito na po. It's Ma'am, final. It's Itong cooked. edition natin ito, ang hinalo mo, yung alamang, tapos ano pa yung Tinapa. Ano pa po yung mga pwedeng maihalo po sa ganyan klaseng luto? Kahit po anong gusto mo, pwede pong manok, pwede pong yung ano yun, Karne ng baboy. yung karne ng baboy, pwede po ng baka kung gusto nyo, or yung skin ng baka, anong tawag doon? Bangi. Bangi, Ah, ayun, bangi. bangi yun sa Bicol. So, yun, masarap din yun, kaya lang medyo sticky baga yun pag naluluto na. So, ang iba ayaw nun. Pero ako, tinapat alamang lang, sold na siya. Oo. Ayan, luto na po siya. Pagkaing masustansya, ating araw-arawin. So, ready na po ang ating finished product. Yes, ano, ma'am? Sige, ikaw ma'am yung magpakilala kasi ikaw yung cook ng Okay, ito na po yung finished product po ng ginataang kurumbot with halo-halo. with halo. Halo-halo vegetable. Okay, so itong ginataang kurumbot, hindi na ito masyadong naihahain sa hapag natin. Ano po, usually kasi yung mga kabataan ngayon, order na lang sa food chain, sangyupsal na lang dito, Food Panda. Food Panda dito, Food Panda doon. So iba-iba na yung yung tradisyon natin ngayon. So nakakalimutan na natin yung mga tradisyonal na mga pagkain Pinoy. So ma'am, ikaw ma'am, kung tatanungin kita kasi alam ko naman may mga anak ka, ano yung maipapayo nyo sa ating mga kabataan? Pagdating po sa pagtangkilik ng pagkain Pinoy. Ang may papayo ko pa lang po is, ito po, hindi masyadong mahal ang magagastos, masustansya, at ito po ay dapat itangkilikin pa rin ng mga kabataan natin ngayon kasi in time po na dinadaanan tayo ng mga kalamidad, kawawang mga parents natin na nagsisikap na makapag-provide ng makakain natin sa hapagkainan. So ito po kahit saan lang mga sulok-sulok, pwede nyo na pong ma-harvest at pwede na pong maging ganito po kasarap na ulam. So sana po from time to time tumikim din kayo ng yung mga tradisyonal na mga niluluto ng mga ninuno pa natin. Kasi tingnan nyo po, ang panahon po noon walang mga sakit-sakit, Yes. walang mga cancer-cancer.
namamatay ang mga matatanda natin, ang tumatanda sila ng matandang-matanda kasi po walang mga chemical yung mga kinakain nila. Ito po yung mga example ng pagkain na hindi na po ito hinahaluan ng mga chemical. Hindi nga po ako naglagay dito ng mga seasoning, food seasoning. Kasi yun po ay talagang iniiwasan ko na po sa ngayon na magluto ng may mga seasoning. Dahil po sa mga sakit-sakit na nararanasan na natin ngayon habang tayo po ay tumatanda, nakagaya ko kahit hindi mukhang matanda. Yes. Ayun So, po. I think ma'am, sekreto mo rin yan. Kaya po hindi ka nagmumukhang matanda ngayon. Ma'am? Dahil din yun sa mga tinatangkilik ni ma'am na mga tradisyonal na pagkain. So, sabi nga ni ma'am, hindi siya magastos. Yung kanina tinatanong ko si ma'am, magkano ba yung puhunan? Sabi ni ma'am, mga 50 pesos. Meron ka ng or less nga, or less. Pa, kasi yung lahat ng mga ingredient niyan, galing na lang so hindi mo na kailangan bilhin, di ba? Oo. Kung o-order ka sa Food Panda, o-order ka sa mga fast food chain, pag-mix and match ka, magkano yun? So, tapos kargado pa ng iba-ibang hindi natin alam, yung maaring makuha nating sakit kapag lahat na lang order. So, samantalang ito po, sa halagang 50 pesos, may ulam na po ang buong pamilya. Pwede ka pang makabigay sa kapitbahay. Ayun, pwede po ba? Okay, so ngayon ma'am, tikman naman natin yung pinagmamalaki ni Ma'am Vianney. Yay! Sige po. Ang kurumbot. Titikim na po tayo. Na-excite ako ma'am sa lasa ng libas, yung tapos hinalo siya sa sa alamang. Ano kaya yung lasa niya? Ayan. Masarap po yan, sigurado. Ito na po yung kurumbot. Hindi na siya masyadong nakita. Ayan na. Magmumukha lang po siyang sili pagluto na. Parang sili din siya na, parang sa Bicol Express na yung puro sili. Parang ganun lang po ang lasa niya. Ay, hanghang. Hindi may crispiness. Pag niluya mo siya, parang crispy. So ngayon na ating nasaksihan ang isang hindi pangkaraniwang menu sa bawat hapag ng bawat pamilyang Pilipino. So nakakalimutan na natin yung mga tradisyonal na pagkain Pinoy na ngayon na parang bang napapalitan na ng mga hindi na pangkaraniwang parte ng ating lifestyle. Order dito, Food Panda doon. So, wala na yung dating takbo ng ating buhay. So, ngayon sa pagdiriwang ng ating Filipino Food Month, naway ito'y maging eye-opener sa ating lahat. Hindi lang para sa ating mga magulang, kundi pati na rin sa ating mga kabataan. Natangkilikin din yung mga dati bang kinagawian, dating menu. So, kailangan din po natin na ipasa yung para kasi siyang pamana from generations to generations. So, para bang pag mawala man sila, at least buhay pa yung kultura. Gusto ko rin pong i-take ang opportunity na to na magpasalamat po sa nanay ko, sa mother ko po, na siya pong nagturo sa amin na magluto nitong kurumbot. Itong kurumbot po. At saka gusto ko rin pong ipakita sa lahat na siguro nga po dahil marami kaming magkakapatid, kailangan po kaming turuan ng mga magulang namin kung paano po yung pagluluto, yung paanong dapat gawin, na sabi nga po nila balang araw magagamit din namin pag kami nagkapamilya. Isa lang po ito sa mga bagay na naituro sa amin ng aking nanay po, na kung paano pagyamanin kung anong nandyan sa paligid mo na pwede mong makuha para magawa mong pagkain ng pamilya mo. Parang ganun. So, nasanay po kami sa ganun. Kaya hanggang ngayon nga, hinahanap ko pa yung mga ibang luto ng mama ko na mga kakaiba. Mahilig siya sa mga halo-halo na kung ano-ano lang. Basta meron lang pong maihapag sa amin. Sa ngalan po ng ATI Bicol, nagpapasalamat po kami sa Vianney Farm Resort sa pangunguna ng nag-iisang may-ari ng Vianney Farm,
na si Ma'am Vivian Economides. So sa paraang ito na i-showcase natin kung ano yung tradisyonal na mga lutong Pinoy na tatak Pinoy, tatak Bicolnon. Kaisa po ang ATI Bicol sa pagdiriwang ng Filipino Food Month 2024 with its theme, Kalutong Filipino, Lakas ng Kabataang Makabago. Pilipino, bagnet ng Ilocos at lechong sibong baboy, walang kasing galing ang lutong Pinoy. Ipagmalaki sa bawat mesa ng mundo ang sariling ating pagkaing Pilipino. Mahalin at pagyamanin, ihain sa mundo sa buwan ng kalutong Pilipino. Kalutong Pilipino, pag-aralan natin ang pagkain na maayos, masustansya at balanse. Kaalaman sa kalusugan sa luubin, ang pagkain masustansya ating araw-arawin. Bakit prutas at sinigang sa miso, walang kasing sarap ang panlasang Pilipino. Utumay at sikwate, chapsoy at lauoy, walang kasing galing ang lutong Pinoy. Pagmalaki sa bawat mesa ng mundo ang sariling ating pagkaing Pilipino. Punyin, mahalin at pagyamanin, ihain sa mundo sa buwan ng kalutong Pilipino. At ang bilhin ng bawat ulam, ang ating likas yaman na inaani ng ating kababayan. Magsasaka, mangingisda, salamat sa inyong sipag at tiyaga. Ipagmalaki